mga inday na nasa ni Snooky Luzon at taga-Australia kunuhay, pero bisdak ragi hapon! So, karong adlaw today guys, we're gonna do another unboxing. Dumating na yung aking mga pots na galing sa Kmart. So, bubuksan na natin siya guys. So, samahan nyo ako. Bubuksan natin. So, kakarating ko lang pala galing sa work guys. If you can see, naka-uniform pa ako. And I'm super excited. Tara na, buksan na natin. Kasi yung mga succulent ko na na-order ko nung na-order ko, dumating siya sa kahapon, in-unbox ko. And gusto ko siyang i-repat agad. Hindi ko pa siya na-repat guys. And sige, bubuksan na natin yung ating mga pots. Kasi I'm super excited na talaga guys. Anyway, see, ayan siya guys. Parang naganyan na siya oh. Kasi big box siya if you can see. Ganyan siya kalaki. So, bubuksan na natin at titingnan natin kung anong mga pots ang nabili ko sa Kmart. So, ayan, bubuksan na natin guys. So, pasensya na kayo sa background ko dyan. Sa hallway namin yan. And then, may mga box pa dyan na kailangan kong i-unboxing. So, ayan. Pasensya na kayo sa mukha ko. Guys, first ang ating face. Bahala na kayo dyan. But anyway, let's open the box kasi super excited. Last time pala guys, nag-order na rin ako ng mga pots from Kmart. Kasi yung maliliit lang, hindi naman siya masyado as in malaki siya. Pero ano lang siya, mura lang siya. Siguro most of the pots ay ano lang, mga $5, mga ganon. So anyway, lalagay ko siguro dito yung mga pots at then yung mga price ng mga pots na napamili ko. So, first is this one. Taran! So guys, ito yung yung mga bagong pots ng Kmart. So, in-order ko pala siya through online guys. So, ayan. Ito yung ating mga pots. Talagang balot na siya. Kasi last time, yung nag-order ako, basag yung aking na-order na isang flamingo. Flamingo. So, uy, ang ganda guys, ceramic. Kaso wala siyang butas dito. Oh. Wala siyang butas dito. Ito ay lady pots with saucer. And see, it's so cute. Ang ganda. And ceramic siya guys. Ang ganda. So, yung in-order ko nito is tatlo. Dito. Uy, ang cute niya guys. Ay, parang nag-crack siya. Ayan. Ayan, di ba ang cute? Para sa aking mga succulent babies. Kaso, wala siyang butas dito guys. Mahirapan ako. And then next is ayan, tatlo. Ay, may crack din siya guys. Oh. Yan lang talaga yung yung downside pag mag-order ka ng through online, lalo na pag mga pots yung o-orderin mo kasi you don't know when it's arrived, may mga siya, may mga damage. So ayan. So kibali 6. Ayan, 6 pala, nakalimutan ko. Ayan, tatlo pa, tatlo pa. So bubuksan din natin, baka mamaya may basag or something, diba? Buksan natin. So, this time, nakabox siya, guys. Kasi nung last na in-order namin, naka-ano lang siya, plastic. Tapos, naka-bubble wrap. Eh, syempre, kahit naka-bubble wrap, mababasag pa rin. Ito. Ayan, wala siyang basag. Ayan. 6 pala yung binili ko nito. Lalagay ko na lang yung price dito guys, kung magkano yung bili ko sa mga pots na ito, ha? So, ayan. Kung kayo ay mga succulent lovers, pwede kayo ay, basag! Oh my goodness. Look, may mga crack siya. Nakikita nyo ba?
Pero hindi siya totally basag. Pero parang mga crack-crack dito. Ito, oh. Ay, munti ka na siyang mabasag, guys. So, yun lang yung downside. Ay. So, yun lang talaga yung downside pag mag-order ka ng mga pots from online. Kasi dito, guys, mga inday. Kasi dito mga inday, bakit guys? Malayo yung Kmart. At tapos pumunta kami nung sa Kmart. Wala masyadong mga pots. Nung pumunta kami. And then next is this one. Oh, maganda rin to, guys. Oh, ang bigat. Wow! Maganda siya. Para siyang... Wala, maganda siya. Honestly. Wow, maganda siya, guys. Oh. Ano siya, ceramic, pero para siya yung native na, tingnan nyo. Diba? Pero ceramic siya, guys. Ito, ang kapal niya. Wow. Ang tawag nito is wooden look pot. So, hindi nilagay dito kung anong sukat niya, but, ayan. Ayan, parang kasing laki siya ng face ko. Ayan. So, nag-order ako nito ng apat yung in-order ko, guys. Apat. So, apat yung dumating. Apat yung in-order ko. So, ilalagay ko ulit yung mga price nila dito. Kaso nga lang, guys, mga inday, wala siyang wala siyang butas. So, pwede mo siyang ilagay yung plastic na tapos pang na lang siya. 'Di ba? Maganda kasi ito siya pang inside siguro. Inside pots kasi siguro siya. Kaya ganun. Ayan. Then, ito pa siya, guys. Ayan, this one. So, apat yung in-order ko nito. And then, 6 yung parang may mga face. Maganda to siya kasi sa mga succulent babies natin. So, sino yung mga succulent babies lover? Sino yung mga succulent lover? Ayan. Check nyo na yung mga sa online ng Kmart. So, ilalagay ko yung nila, description box below. And, disclaimer lang po, this one is not a sponsor, but hopefully, Kmart will sponsor me in the future. Charot. So, I bought this one with my own money. So, yeah. And this one, ang cute niya, guys. I really love it. I really love it. Oh my God. And then next, but sana hindi siya basag. Sana hindi siya basag, pero basag siya. Basag siya, guys. Kasi nilagay nila yung isang pots dito. Oh no. Basag yung pots. Ay. Paano ba naman kasi nilagay pa yung isang basag siya, guys. Ayun, basag. Ganda pa naman ito. Pupunta naman kami ng Kmart nito sa basag. Ay! Kmart, why? Why you put the other pots here? That's why. Look. Get the other pots. So, I ordered 5 pala nito, guys. Ito. Nakalimutan ko na kasi ayan yung wooden. So, I ordered 5 of that one. And then, this one is 1 yung black. Kaso, basag siya.
Ayan. Pero siguro, pwede rin siya yung i-style-style, diba? Ayan, basag talaga siya, oh. Chum. Ayan. Nung yung last na order namin, yung flamingo, nasugatan ako. Kaya, careful ako this time. Careful ako. Baka masugat ulit ang aking kamay. Pero maganda to siya, diba? Style-style kahit basag. Mag-ingat kayo pag mag-order kayo ng mga pots online, guys, ng mga ceramic. So, ayan, ang nangyari sa aking pots. Basag siya. So, hindi ko alam kung pupunta kami dito sa Kmart. Pag pupunta kami sa parang city sa amin. So, nandun yung Kmart. Siguro papapalitan ko na lang siya. Maganda pa naman sana, oh, malaki. Kaso, basag siya. So, ayun lang lahat, guys, ang mga pots na napamili ko. So, gagamitin ko na sila soon. Kaso, yung mga yung mga pots ko, wala siyang mga butas. So, siguro, ilalagay ko na lang siya ng plastic, yung mga succulent, and then ilalagay ko siya pa ibabaw. Tama ba yung term na yun? So, anyway, guys, hope you like this video, and if you like, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, and please hit that red bell button below and click the bell so that you will be notified every time I upload a new video. So, yun lang, guys, and see you in my next video. Salamat kaayo!